akong kaliwala. Open your Bible in the book of John, chapter number 2. Reading from verse 1 all the way to number 11. Naging din mga Edson, bilhin yung mga Biblia, diya sa Juan, kapitulo 2, versikulo 1, hangtod sa 11. Nagingon ang pulong sa Diyos, and the third day there was a marriage in Cana of Galilee. And the mother of Jesus was there, and both Jesus was called, and his disciples to the marriage. And when they wanted wine, the mother of Jesus saith unto him, they have no wine. Jesus saith unto her, woman, what have I to do with thee? Mine hour is not yet come. His mother saith unto the servants, whatsoever he saith unto you, just do it. Amen. And there were there 6 water pots of stone after the manner of the purifying of the Jews, containing 2 or 3 firkins apiece. Jesus saith unto them, fill the water pots with water, and he filled them up to the brim. Wow. And he saith unto them, blow out now, and bear into the governor of the feast. And they bare it. When the ruler of the feast had tasted the water that was made wine, and knew not whence it was, but the servants which draw the water knew, the governor of the feast called the bridegroom, and saith unto him, every man at the beginning that set forth good wine, and when men have well drunk, then that which is worst. But thou hast kept the good wine until now. This is the beginning of miracles did Jesus in Cana of Galilee, and manifested for his glory, and his disciples believed on him. Ang Biblia nagingon sa diha na nagkapuligid na si Maria sa pagpakita o tanang paagi, because she was appointed as a hostess or being a coordinator sa mga kasal. Siya mo ay the woman in charge. Sa nagkakulitin na nahunta na silang pino, huwag na sa kahimo o bidoon siya sa pino. I would like to preach tonight under the anointing and the power of the Holy Ghost. When you have tried everything else and failed, try Jesus. Sa nag-imo na natilawan ang tanang mga butang o panapakyas ka, why don't you ever try Jesus? Ganong di manimo tilawan si Ginoong Jesus. Pinagkakatulitan ang pakyas sa Ginoong kinabuhi. Amen, hallelujah! Hindi kagabiyon sugin lang ko ikaw. Sulayin ang Diyos na matatao. I request our district president said, sa mga pag-ampo, tukang manalangin, hindi manalangin ang mga pulong. Ay kung ang Diyos, niyan di gumalanggan Ginoo. Ay kung kalong sa pagkamahanan ng mga pulong. Tuguti nga manglikas ng mga pulong sa mga pinamahan. Pagkagula mo Diyos, kita sa tingog sa iyong kapamahan. Kutob sa kuna itulungan karoon na magandungog. Paminaw sa pagwali sa iyong mga pulong. Mapuno sa iyong kapamahan, Diyos. Salamat din tanan Ginoo. In the name of the Lord Jesus Christ. Amen and amen. Thank you, sir. Come on. Let us loosen ourselves. Come on. Sakto para
is the rose of Sharon. He is the author and the finisher of my faith, and his name is Jesus Christ. Hallelujah. Thank you, Jesus. When you have tried everything else and failed, try Jesus. Mahirap ka sa kapalit ko. Huwag Diyos, magapanalangin natin. The reason why we are all gathered here in one accord and in one place, simply because mga igsoon, tungod kay nangandoy ta sa pagkausapa sa presensya sa Diyos. Ganyan ang presensya sa Diyos mo nagtungkod ka na to. Ang taon sa Diyos, mamoy naghiya ka na to. Na bisang bukat ang atong mga tiil sa paglakaw. Bisang tapoy ang atong mga kalawasan. Tungod sa atong mga trabaho. Naunta ini panahon na mahuhay ka. Apan, tungod sa kahong sa Diyos, na nagtukpon kami mo. O nagtukpon ka na ko. Muna hinundan excited ka. Dili, bisang pizza. Apan excited ka. Kasi mga sama, ipuno sa Diyos. Ang iyang natinalatan na kahong upang ang iyang presensya. The Bible says that Jesus and his disciples were invited to attend the wedding ceremony in Cana of Galilee. Wow! Nindot to. Na ang selebrasyon sa kasal na ang Ginoo. O sa may batiho na ito, mag-birthday ta, kaslong ta, mismo ang Ginoo na tag-iya sa atong kinabuhi na asya mga igsoon. Kung sa atong feelings, siguro mga igsoon pinasahi ang imong mabati. Kaya naman, espesyal ang bisita sa maong selebrasyon. Kaya naman, alam ka na ko, even there's nothing more peaceful, there's nothing more awesome, there's nothing more enjoyable than having the presence of God in my life, in your life. Why natin pinakamaayong butang? Dili ang kwarta. Wala yung pinakamaayong butang. Even dili ang bakande, dili ang profesyon, dili ang sakyanan. Ang pinakamaayong butang, kung atong mahimpalan, atong mamatagan, ang presensya sa Diyos. Hallelujah! Yes! Hallelujah! And it so happened during that celebration that Mary, the mother of Jesus, was appointed as a hostess, as a coordinator sa kasal. Ikaw, Mary, ikaw mga coordinator, ikaw na yung mangita venue, ikaw na yung mangita o ikasal, kasal, ikaw na yung mubok sa mga hotel, nga diin ang mga rooms, dito ang mga abay, labaw sa tabi dito ang bride o groom, maghanibon, right after nag-kaslo na sila. So this is mauni ang trabaho sa komunidad. Aron nga ang maong kaslunon mga igsoon, wag na siya yung problema. Uso naman ron, gani mga igsoon. Sa Facebook, may trending mo sa Facebook, ang pastor sa kasal, tagaan nagsipungin. Pero ang coordinator na bayot, 45,000. Pagpata na mga Kristohanan, huwag sa may anointing alang bayot in taon, huwag sa may makuha na ito niya, pero ang basbas sa alatan sa Diyos, ang mga pagpaymay sa alatan sa Diyos, ang mga pagtulong sa mga alatan sa Diyos, sukilan mo ikaw, hikala, paglinaw sa iyong pastor sa alatan sa Diyos, kaya ka na magtulong ko sa kaya ka na magtulong ang imo mula sa panalatan sa Diyos.
Sir, dari kan sir. Principal sponsors to the bit. Secretary sponsors to the bit. Yang table arrangement. Trabaho na coordinator. Alam mo lang pumasok room. Siya mag-iwan, sir, hindi ka naman sir. Kung saan kayo labas mo? Amen. Paghali mo, wala yung gusto lagi. Sama ba ito, Sobya? Laban naman kaya mo sa pagkatiman. Laban naman kaya mo sa tanang mga bulhaton. Una uso ron ang wedding coordinator. Napay wedding coordinator rin? Nada? Dili ba yun? Kundi tinuod na lalaki. Sabi ninyo, bisa ko sa mga kanakong lawas. Basta tingong na gano'y mausap delikado. Kamilhanan ko nung madili na tinuod na lalaki, dili sa imong pamayhon, dili sa imong nilaktay, kayo sa maganahan na managilian. Ang ilahanan sa tinuod, o dili tinuod na lalaki, ang tingog. Anak sa damang sa mga gusto na mga tatay, Amen. Ang tingog, dili nagdakok sa pastipukot. Ang tingog, di lang tinuod, panahon sa magsigit-sigit, ang panlamaw sa tanan. Ang tingog-tingog, tingang na sa mga bantang, o magsimpa sa Diyos. Amen. The duty or her duties is simply to free the bride and the groom from all responsibilities in the first. And this woman, the mother of Jesus, was the woman in charge. Yan ang trabaho. But, sa diha, may nangako na yan ang Biblia, the wine was running out. Medyo hapit na mahulog ang dino. It was an embarrassing situation on her part as a coordinator because someone and somebody appointed her as a host, and all of a sudden the wine was running out. It is her fault. Sayo niya is beyond her wildest imagination, is beyond her calculation. Tungkol sa kadaghang mga bisita, the wine was running out. Nahundan na sila, hapit na mahulog. O niya ang gobernador, si Kuya Edwin, hubahin, wag magkainom! Ang magkainom na turang, mga pipitsyokin na bisita. Hindi na ba mga VIPs? Dagmay kakon. O tinagtila ko na Pastor Joe. Or ibita ko din mo katubuhay mga ugang. Delikado. Pagsikat to, nalakaan. Amen. Ka na mga VIPs, tinagtila mo na. Di mo din na mong tutubigay. Di mo na hindi ka na. Ka na mga humba, mga nagtilaan na ko sa kumpanin. Wala mo ilan yun eh. Di na maksan. Pero kadang, huwag klaro, imimitar at 12 kilos na lechon, kuwag pa! Imimitar ang tigutom ba mga ison? Mga siguro, kanawan ang sa pagpamiksar si Mary, huwag niya maabot sa iya huna-huna ang ikagalog sa mga bisita o kung simple niabot man sa huna-huna, pero huwag niya matanaw ang apitan sa mga bisita. Maraming salamat sa Diyos. Ang apitay ko, dili material. Ang kumpira at ang istukan ko, dili material. Ang pangkini, espiritual ka, kumpira, katulong-kaon ka, halatutong sa imong mahimo, nagpaluli mo sa imong pagulay, sa imong pagulay, ang pinasahin na lihok sa atong buhay na Diyos. Amen. Siya may sabi, they have no wine. Talaga sila yung bayo.
Sabi mo na, mo lang dapat anak ko ka. Pero berpisah ito mabuti. Huwag may paninda. At ano na yan naman, I just want to paraphrase para lang masabta na ito mga eksol. Huwag mo bitignan. Yang ano ako tayo. Nakikinig na ito. Imo na ginong babae. Kung sa may lapot na kunin mo. Ako yung paraphrase. Babae. Kung sa may lapot na kunin mo, na ikaw may pwede nga host o hostess. Babae ka. Ikaw may coordinator sa wedding. Unya mo double ka na ito. Bisita na biya ko. Ikaw may nagpasalik-salik. Ikaw biyan. Miingon ka. O kailangan tanan. Kaya ang bisita, huwag labot sa kalampusan sa okasyon. Huwag bisita na mo ng hukas. Huwag bisita, hindi na mo magluto. Bisita is bisita. Kasi tulong palang aglaw. Kung sa rin kasi mana rin ang bisita. Buisita. Kita mga Pilipino, no? Grabe kita kaplastikin. Pero ano yun? Kami bakal natin. Kung baka mo sa kwarto yung mga sa naglagot ako ng may todo. Kailangan lang. Manood niya na mga iksyon. Ang mga asawa, handa na, pinabundak na. Sa mga pangako. Pinabundak ko na yung naabot sa buwan. Nagdasa, gagawin mga yung ipon. Ito ito ko. Dusin matulog sa tanan, pati sa Mexican conference sa alam mo, stopover sa kasama. Yung asawa, gamay na kita lang tanaw. Gamay na kayo yun, dili tanaw. Ako asawa, gamay na kayo. Pero dakong kamot. Ako asawa, small, but very good. Liwagin sa kita. Karoon na kayo small. Nag-upat na lang kaadlaw. Amen. Pag umagkaon mga people, mga tubo. Amen siya ng hugas. Tawagan ko niya dito sa Palawan. Sa naunsa na mga amen. Purisahin na lang. Ako yung magluto. Ako yung magpakabi. Ako talaga. Sila-sila na ito. Okay na natin pagkaon ko. Luwag kayo katapang. Tanawang ako malikos na rin. Tanawang akong ugat. Grabe na. Tinawang ko tapang. Kung sa kamagat ko tapang ibang balay. Simbahan. Pero na ko na ito. Ay mahal ako at tayo kaamon. Because may gas na punta. Yes! Praise the Lord! Mahal may muna ayaw. Ayaw ka na may muna ayaw. Ang inoon na may muna ayaw mo gaya. Muna na may inoon. Nanikikiki na lang. Pero ang inoon ay ang bibi. O, kunin mo na ito. Ingon si Maria. Anak mo lang sila. Pino. Ingin sa may laptop na ko. Dito. Kabisita naman ko. Amen. Ingon ang Biblia. Praise God. Ang atong Ginoo na kaigsunan. Gawas pa nga na ingon siya. Ang akong takna wala pa mo. Ano nag-i-appointed tayo ng Ginoo na mag-iwan sa milagro? Kaya una ko ng milagro, himuhon sa Ginoo. Bakit ito ang himuhon sa Ginoo ng milagro? Ang patay maghaon. Pero sa mga pagkaon sa nagtubig ang himo pa inong-bino. Di siya nag-tipis kahibaw pa na. Pero there was a need. Di sa pagdili pa panahon, kung naginahanglan na kinahanglan, maghimong milagro ang Diyos. Di sa di pa panahon na improventa,
church. Nga hindi niya sa baha. Apa dengan ang Biblia? Misakot mahitungkol siyang singit. Kaya naasya sa pagkinahulan. Ang tao na naas sa pagkinahulan, dili na ma-intimidate, dili na gusto na mauling kaluhaan. Ang man of determination will never and never and never accept defeat. Di na masugot na di siya napagong sa Diyos. Kaya di determinado ang maong tao, mga tatay, pamilya. Kung determinado ka, i-bless ka sa Diyos. Hallelujah! Napulang mo lang Ginoo. Son of David, Son of David. Tingnan mo Ginoo. Biba, hinumag mo na sa kalihatrin. Unsa mo yun ang magiging nahangalan din? Kung magsabasaba ka sa pagdahil, ang Ginoong Mayor, manununda, unsa mo magiging nahangalan ng tawahan? Kung magkapagpapag ka sa pagdahil, di ka kapundol. Di mo sa Mr. Arthur, unsa mo magiging nahangalan? Sumalang sa iyong lisan, sumalang sa iyong gusto, sumalang sa iyong kasintasin, ihatag kaya Diyos maong magkakagahon sa kapag. Hallelujah! Ikaw mo naman ang Diyos, ayaw na may sight! Gusto kong makakita! Sumalang sa iyong gusto, mahitabo na sa iyong kinabuhi. Mga tatay, sumalang sa iyong gusto, mahitabo na sa iyong kinabuhi. Kaya ang Diyos sa pinalagay ka, nangitang mga tao na iyong panalangin, nangitang mga tao na puno niya sa Espiritu. Kung hindi ka kabiyon, so tinlan mo ikaw hingala niya ang Diyos. Hallelujah! Woo! We magnify your name, Jesus. We glorify your name, Jesus. Hallelujah. Jesus knew the answer to the problem. Long before, Jesus knew exactly the solution of your problem. Long before you were born, He knew everything what you did. Jesus knew the answer to the problem, yet He did not initiate the solution of His own. God will not solve your problem until you recognize Him. And so then surrender your will, your soul, and spirit to the will of the Father. Hallelujah, Lord. I am nothing. Hallelujah, bless me indeed. I want the Holy Ghost. I want revival like never before. Pour out your spirit in our midst tonight. Hallelujah! And the Bible says the party was failing. Ang party padung na sa pagkabukan. Wala na'y mahimo. Wala'y Diyos mag-intervene. Kaya lagi, usa lang siya kaimbitado. Kung si Kristo, guest lang sa imong kinabuhi.
Bisang saan kami mong ligid-ligid. Huwag say mahimo. You have the free will. We have the free moral agent. Pwede na kahimo unsa na kung gusto. But you have to suffer all the consequences of what you did, of what you have done in your life. Amen. Hallelujah. The party was failing. Bisag suma kung laude ka pa. Bisag tatlatsar ka ba. Dili na barometer sa kalampusan sa atong pag-alagad sa Diyos. Bisag mag-multi-millionaire ka o kuba ka ha, dili ni ang maong barometer sa kalampusan. For what shall a prophet a man if he gained the whole world and lost his own soul? Kung sabay kapustanan sa tao, sa nag-aanto ng di mo kalibutan o pagpildi ang iyang galag, sumilan mo ikaw mga tatay, mga nanay, o pipila kayang people, isang ordinaryo ka lang ang mga tao, pero mahalungon ka sa Diyos, nag-alagad ka sa Diyos, Kristino ka sa alagad sa Diyos, para nalaginan ka sa Diyos. Mga ninong-ninong, whatever you're feeling. I like the statement of Mary in the succeeding verses. Nag-igo din eh. And finally, Mary ordered her servants to pay attention to Jesus. She said, whatsoever he saith into you, just do it. In other words, I just want to paraphrase. She yielded her position as the hostess of that celebration. Iyan isurrender ang pagka-host because she wanted that Jesus Christ mahimo ng host. Kaya wag siya'y mahimo kung siya hostess. Pero kung si Jesus ang host, because he is the author and the finisher of my faith, we can speak life because of Jesus. We can speak blessings because of Jesus. He is everything to me. Siya ang aking kikinahalan. Tinoon na natingan ng nag-asawa. Gini ko asawa ko ina niya. Be ready. I'm coming tomorrow evening. Kailangan ka. Pulabang sa talang si Jesus Christ. Amen? Talagang praise the Lord. Hallelujah. Jesus made no attempt to avoid the position of host. He simply would not assume it on his own. Hindi mo muli ako makukunan din mo. May gana, ang bigo na rin, ako na muli. Kita ba ito? May ganita, pasaling-saling maunga. Ako na ito. Dali na ito makapimpuin sa mga tao. O ang credit pa doon na nato. Apan, ang ginawa siya magpa, ako. Relax ang Diyos. Dili siya late. Dili siya advance. Untan kanunay ang Diyos. At may mga panahon sa mga problema. It seems like that God is too far away tungkol sa mga problema at pagsuway. But I would like to tell you tonight, your problems and dilemmas are just a temporary stopovers for a major comeback. Even kung magpapilin ka, katong problema, lihonong lang ka for a major
So, Biti-over ng Ginoo. Alam ka nito tayo andito biti-over na yun. Ayun siya, call unto me, and I will answer thee, and show thee the mighty things which thou knowest not. The moment na matawag ka kaniya, dili magpalimog-limog ang Diyos. The moment na masambit ka kaniya, dili ang Diyos mo tumaya. Siya ang nagmugtaan sa magtupag sa imo, di kinahanglan. Dili ka po ng Diyos na naghilaindas ang isuna. Dili ka po ng Diyos na kung anak lang imong kahindar, posible ako na yung mga panahon. Apat ka na introduction naman, di patilaw lang ka sa Diyos. Aron makita ang imong pagto, ang imong pagsalig, ang imong faithfulness sa iyang katuparan. Apan sugin lang ko ikaw, ang Diyos mutupag sa imong pagapit. Hallelujah! Kaya na Ginoo, kamo, unaanin niya ang unong kadram. Ako kitanaw sa next Bible, tanawin yung komentary sa Google. Katobi ay pots, 6 water pots, in the Old Testament era, maunit yung hugasanan sa tiilo kabot. Kabi nga host, o lalaki, hostess, o babae, ikaw mo maghugas sa tiil, gikan sa panaw, hugas sa ibang tiil. Kami naman maghugas sa tiil, maportuner naman. Muntiro naman, hugasan ka mo naman, pag-awas na perfect bumuta. Swab din kayo dati. Hinapay pa rin mo, takpling na ayaw, manginagin, mapalit, kaya air condition ang sikina. Pero kanihan ito, mga ikson, ito mga namin, kung simot lang. Gamit mga ikson, sa kilohon, no, may mo palit, o kilohon, muragwa, mo palit na ito, kaya kung samantan, pagkamusakan ka niya ito. Ang ako mga nawas, purma, ako ito mga tigong, mga yabak, pero tanawa ng mga tao, may pangalanginan, bisig yabak, nindang na tigong. Wala pag inyo nito sa mandi, didahan din natin kwarta. At alam yung didahan natin kwarta. Kako katiyan, o kwartahan ka, ang pagkawal mo sa tao, di panalanginan, kaya di buyunan. Nakatawanan, kaya buyunan, di panalanginan. Pero kung kay kwarta, kako katiyan, bitukon ka. Amen. Praise the Lord. Huwag kayo kwarta. Unya mga ekson, nagpa-eskwila ka sa mga anak. Buta na kwartahan din. Kwartahan ka, nagpa-eskwila ka sa mga anak. Yan mga anak, mag-isod-isod, example ba? Patawag ka sa prinsipal, tubad sa advisor. O may ma'am, ang mga anak, slow learner. Slow learner. Pero kung wakay kwarta, niya yung anak ni Kamao, ipatawag ka sa principal, inom ka, ma'am, ang imong anak, perting bubua. Nakakatog pa ni Robert School, life isn't fair, but God is good. Ako ba, sige, pag-nus-nus mo mga papaya, hantod ka rin, lagong pa. Pero ang mga Amerikana, nagsinig Sunday din, puti lang ni hapon. Life isn't fair, but God is good. Hello! Dato ka, daan kay mga katul-katul, sa palit, mga ito ka sa dermatologist, nga mo espesyalista sa palit. Pag-abot ito, hello ma'am, hello sir, good morning, kaka-receptionist. Na, Dr. Ines, na ma'am, kadito kayo pamikaw na siguro. Kasi di pagkakasunod, ikaw sa nagkikontrakan ka. Ang kong sapatos, lakos,
Ang imong sinina, pipiri. Grabe ba? Ang naang, bantex. Bintamila. Amen, praise the Lord. Pag-consulta sa doktor, ikaw, ma'am, I'm so sorry. You have a skin allergy. Social. Skin allergy. Pero kung pobre ka, ingnon ka, korikong. Listen well. But God is good. Ako man, isang-isang produkto, tingnan ka na. Ako man, isang-isang ambok, tingnan mo nuhunong sa pagpanganak. So, pasti mo na namin. Bakit ito mga tao sa dalo? Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Life isn't fair, but God is good. Our God is good. Our God is good. And greatly to be praised in the city of our God, in the mountain of His holiness. Even sa mga pagmamatao, maayo ang Diyos. Sa mga pagmamabaptize, maayo ang Diyos. Sa mga pagmamag-receive sa Holy Ghost, maayo ang Diyos. He is the same yesterday, today, and forever. Iyong anak na kinagalakan, kang magnipisyan, ang atong Ginoo, kusang kulangan na, bless na, kalagainan na kaniya, o kalagyan na kaniya. Itong ligaw, ang ligamit nila sa panghinang. Pero mo na pag-igamit sa Diyos sa milagro. I don't care about your history. Dili inisado ang Diyos sa iyong mga yesterdays. Dili inisado ang Diyos sa iyong mga kahapon. Huwag siya pakialam sa iyong kahapon. Kaya bisan na unsa ka kakilan, bisan unsa ka kahugaw, huwag kayo bili. Inalangan sa mga tao, huwag lamig ang imong kinabuhi. Ang kaya ng liliwan sa Diyos, kaya kong maghuon sa Diyos. Iman ang Diyos na akong kailangan, kakilalahan ng Diyos. Kaya bisan hugaw ka, bisan huwag tayo lamig, bisan akong kinabuhi, huwag na ka, ayun ka sa Diyos. Come on! I feel the Holy Ghost tonight. I feel the power of the Holy Ghost. Hallelujah! Hallelujah! Ang inanindog lang sa Ginoo. Yan to mga disipulo ni Maria. Huwag yung question na Ginoo. Kita ba question na natin sa street board? Question na natin sa street board? Question na natin ito basta. Dapat may parang-parang wala siya. Estoryahe. Kita ang Ginoo. Huwag yung Ginoo. Kung siya naman, dili ba natin sa mga tao na ako naman yung isang sumunod. They never question the legality of the word of God. Ang nagbuhat, makusapagtuman, we don't have any single right to question the legality even of the word of God. All we have to do, just obey. Just obey. Not my will, but let your will be done. Dili na ako kababon, ang panalibong kababon may magtubod. Ikaw ang nag-iya sa church, ikaw ang nag-iya sa kong kinabuhi. Imo kong ipasaylo, imo kong kinukasan sa imo. Humiling ka doon, huwag mo'y katakusa, huwag mo'y katumula sa pag-question.
The Bible is vivid. It's very clear. Now the word, the number 6 is, this is a number of a man. Not able to solve the problem. Not perfect. Dili perfecto. Mga sasama. Hunggang. Wala na ayo. Kaya numero 6, number na sa tao. Kaya numero 7, muli number sa Diyos. Pero wag magpakialam ang Diyos. Isang number para sa tao. Ang itanaw, dili ang kahugaw. Dili perfecto. Ang itanaw sa Diyos na magkakit niya. To glorify His name. Ang tumulong sa Diyos. Dili masikat mo ang tao. Ang tumulong sa Diyos. Dili sinisan kinsa. Ang tumulong sa Diyos. Napataas ka dunay. Ang bandera sa niyang pangalan. Mo'y tumulong sa Diyos. Sa atong kinabuhi. Mapataas ang bandera sa niyang pangalan. Hugaw, himasaan, numero 6, pagkikiulong ka mo. But Jesus said, I don't care what people says. Huwag ko'y pakialam. Unsa ilang opinion. Matod pa ni T.D. Jakes, our success is not predicated by someone else's opinion, but our success is predicated by to the supreme being, and His name is Jesus Christ. Huwag tayo pakialam sa opinion sa mga, basta lang opinion sa Diyos. Ay ko na, nahimutan siya, napataas siya, malimang ang iyang pangalan. That's our motivation, mga tatay, to come together in this place, in one accord, in one place, to please God. Kapit na pagkatapos. Ingon na yung mga ex-home. Deserve nila. Kuha sa dito sa tagyaw. Tulos ang kabuo. Ang ilang ko, huwag magsugod dito sa tagyaw. Kuha na pasangin yan. Kaya sa interpretation, kaya na construction. Ito na construction. You have to consider the author, the intention of the author. And also you have to consider the tradition and customs. Nga na nasumat na na siya. Para di kita mahal ang context. So karon, hallelujah, wala magsunod ng milagro dito. Di mo sila nagduhawa. Siguro, simple nagkurok sila. Ikaw ko na, serve ka na yun. Bumahay. Nagkita dito mga sunod sa gikan dito sa naisian. Hindi ka kataparosos bigat. Hindi ka kakulatahot. Kung diyan, kinsa magikan, o sir, nagtatakaw mo na may wayo-wayo. Wayo-wayo. Daan na sa dito ba? Kung na naman yung watching ba, ako na-figure out na muna nagkukulong sila. Pero bahal na ginibyo sila. Ito man ang yapon. Isang alaman na tumanalang ang pulong sa Diyos. Isang sa hayuran na tulong. Tumanalang ang pulong sa Diyos. Isang mo sa kita kuminsido sa ika na pulong hatag lang. Ako ng Diyos tumanalangin kami mo. Diyohan mo. Send mo sa group chat sa mga tatay. Pastor,
I saw him together with his family. Marites yung pagkatatay. Hindi magpastor ka. Magpastor! Hindi mo masulayan! Totoo kang pastor sa'yo? Hoy! Di madali-dali di pagkapastor. Kung di ka tinawag sa Diyos, mo surrender ka. Kung isisitan ka lang, pahuhay na lang daan! Amen! Bakit sila na question? Pagkapot sila ko sa gobernador. Anong nahihitapot? Ang gobernador, ano lang matutana? Richard mo gino? Ingat ang Biblia, ingat tarawa ang Biblia, ingat sa Biblia, ingat dia. Ang gobernador, masaya asa to ikan. Ang mga servants na nagipapasa to ikan, nilang dito to sa hugasan sa mga tinukabot. Kung siguro ko ba naghugas ito, update pa na rin. Wapon pagkutaan ang gobernador, inom sa swampi ba? Ay kakay, wala na inom mo. Kaya light, sunbig light. Sunbig light? Kasi kung nagiging balik magpasok. Ikot-ikot. Ikaw na ikaw. Bert, katulad ba yung mag-inom? Sunbig light. Sunbig light. O ba? Ba't ito mo lang namin? Mag-aapang. Pag-inom sa gobernador. Dalawang niya ang Brad sa Katumba. Sikrito ang ginuha. Ano ba mga kasala ng gabuman na inom ko? Ang pinaka-the best mo ni sir. Sa dahil nagkadugay ng inom nanay, pinaka-marap na tayo. Pero kako, ang pinaka-the best, bukoy na sa katapusan. Kaya ang Ginoo, why patloban? Sa pagsugod tamis na dapat ang presensya sa Diyos. Ako sa matapos, kung anong revival ka, lamaw na umma, kay why nakapalhin ang Diyos. Tingin niya kayo ng revival, ako ng mga tawa, He is the same yesterday, today and forever. Inunan ang Diyos na kung yalagan. O Diyos ba? When you have tried everything else and failed, why don't you ever try? Why don't you ever try Jesus? Try, because He is the author and the finisher of your faith. Sa katapusan, and then I'm about to close. Solomon, the wisest man ever lived. Pinagadato, pinagabantugan, pinakamaalam na tao, na nabuti nini kalimutan. But he said, vanity of all vanities, and excision of spirit. He tried learning, he tried lust, he tried wine, he tried knowledge and wisdom, he tried everything. But he said, according to Ecclesiastes chapter 4, reading from verse number 4, chapter number 2, reading from verse number 4, na ikon sa bitilawan, kung ito na mga butang, apaningon pa niya, vanities of all vanities, kakawangan sa anak na kakawangan, walay nagtawa ng tao, bisang unsang imong kapasidad, bisang unsang imong kinabuhi, ay kakantawan, diining kalimutan, ang kakantawan, nasa presensya sa Diyos, ang kakantawan, nasa relasyon sa Diyos,
tungod siyang pinagkakortahan. Siya ang ikanulong hari sa nasyon sa Israel. Naan ang mga bulawan, naan ang mga mahadme. Sa iyong unang hula, mo ni sikreto sa katandawang. He tried learning wisdom, money, everything, just name it. Pakya siya. Tingin siya. Let us hear the conclusion of the Holy Mother. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. Dili ang bahante, dili ang kabuhong, dili ang kwarta, dili ang abilidad, dili ang posisyon, dili ang mansyon, dili ang pinalita na bulawan. Ang animo pa siya kahadyoke ang Diyos o tumama ang iyang kasungguhan kay iyan ang tinilawan ng pananabuhan. Pagyas, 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 pagyas. Listen to this preacher. Pagyas, pagyas, pagyas. Pagyas, pagyas. Sabihin lang mo ikaw, yung ikagabihan. Naara sa Ginoo ang tanan. Posibleng naghilangin ka karon. Alagara lang Diyos na nakakita siya sa imong sitwasyon. Posibleng nagbano ka karon. Pero alagara lang ang Diyos na nakakita siya sa imong kinabuhi. Amen. Ayaw salit sa iyong mahal. Ayaw salit sa iyong profesyon. Ayaw salit sa isang pizza. Trust the name of Jesus Christ. Amen. Isa kung salay mo. Salit sa Diyos. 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 Posible, ginilaw ka, naghandunaw ka, napakatang ka sa nagwin, ang pansyon ay issue night, para mapigil